Mahilig ka ba ng rap mo? Sample naman dyan. Nagkagana ba ng rap mo? Wala lang yan. Yaman mo naman, wala ka ba mananabago? Bakit wala kang bate? Takot ka bang matalo? Ulit-ulit ang tanong ng mga tao kung saan ang apurado? Anong magagawa ko? Wala akong maiisip, masyado pa mainit. Akala mo tuloy mo kang sundalo pag nahilig. Pagod lang talaga, galigin ko gigaraw. Walang oras sa van, 3 oras sa kalabaw. Tapos makuwi ko pa, para pag-ibig ko pa. Laman ko bakit ang buhay ko ay para man laging pelikula, laging puyat. Ikalat ng papel na nilabukos. Ang dami ng papel yung pinautos. Aking boyfriend, malapit na maubos. 1, 2, 3, sing! Maliba na magkamali asang tulad ko. Sing that shit! Hoy, tao lang, di naman katulad ko. Lakas nyo ba? Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian mo? Dapat mo natulad asang tulad ko na tao lang. Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Kasi sabon sa pagkabata, sablay ng tumanda. Lumakad humakbang hanggang sa madaba. Huwag kang mawawala ng pag-asa, huwag kang madadala. Kung wala ka pa mali, wala ka pa nagagawa. Mananaba ka muna bago ka matuto lumakan. Ang buhay ay utang, hulog ka ng bayan. Kaya huwag ka matakot magkamali. Pero wala kailangan, huwag ka masyadong magmadali. Yan nasabi sa akin ang aking itay na pinapaalala palagi sa akin ni ingay. Nakadalasan ay hindi nasusunod. Ayoko na sumali, gusto ko manood. Minsan wala nang gana, ayoko na mag-rap. Kasi akala ko dati alam ko na lahat. Yung pala, wala pa ang kaalaman ko labis. 1, 2, 3, sing! Sa liba na magkamali sa tulad ko. Sing that shit! Hoy, tao lang, di naman katulad ko. A little louder, nigga! Ano ba ang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian? O dapat ba natularan sa tulad ko? Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pero di ka tao ka lang din. Di mo ba napansin? Kahit anong taas mo natin, tingala ka pa rin. Kahit planuhin mo mabuti, bakit ganun pa rin? Di maiwasan na magkamali kahit anong gawin. Kadalasan nangyayari ay nagpapaligtaran. Maraming katitalya na makakaligtaan. Mapamali ka ng daan. Lalo kung wala kang gana, wala kang ano magagawa mo. Tao ka lang. Napapagod, natatakot. Naiingit, hindi ka natawa, nagtataka. Naiingit, nagagawin, nagagalit, nanibila. Nalulungkot, nauutot, nahihiya. Natutukso, nakukonsensya, nauubusan, ilang pasensya. Nasasaktan, nagmumura, pero nagmamahal pa rin ay natuto na. Di ba na magkamali ang sa tulad ko? Ako ay tao lang, di naman na tulad ko. Tao lang, pasensya na. Bang dapat na gawin, dapat bang kamuhian mo? 1, 2, 3, sing! Maliba na magkamali ang sa tulad ko. Ako ay tao lang, di naman na tulad ko. Ano bang dapat na gawin? Dapat bang kamuhian? Tao lang ba natularan ang sa tulad ko na tao lang? Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Sayang mo! Tao lang! Pasensya na! Tao lang! Pasensya na!